91. May 91M dito sa 91B. Pero doon lang tayo sa 91 lang. Doon yung bus. Ay, nandun lang yung start point. So, hagdan ang start point natin. So, dalawa yung way. Mag-turn left tayo. Ito. Ganon. Napaakyat. Another junction. Keep on the stairs lang. Kasi daming daan. Oh, may daan din dito. May daan din dyan. Ah, ito yung sa mountain bike.
natin. Diyan lang. Galing tayo doon. Nagpapikot. Ayun doon. So, yan ang view natin. So, let's go here. Up, up, up. Ay, kaya nga. Imagination na ako. Baba na tayo dito. Masyadong mabato. Ayun, papunta doon. Sharp Island. High jump. Tayo galing. Nako. Oo, mainit na nga. So,